Hi everyone, good morning, good afternoon and good evening sa ating mga taga-panood. Ako nga pala si Isel. Hi, I am from Italy. So magbabasa tayo ng ating water sign. Ang water sign natin ay Scorpio, Cancer and Pisces ngayong October. This is a month love reading for the October, okay guys? So hindi lahat makaka-resonate sa aking pagbasa. Okay? So kung ang baraha ko ay napipil nyo at resonate kayo sa pagbasa ko. So, ibig sabihin, ito ay sa inyo. Pero, wag nyong i-claim. Wag nyong iisiping mabuti kung ito man ay hindi para sa inyo. Wag nyong i sa sarili nyo. Okay? Dahil, marami kayong subscriber ko na nanunood at hindi lang para sa inyo ang basa na ito. Okay? Alright. Ito ay general reading ng October Love Reading for the Cancer. Uh, water sign. Excuse Water sign. Scorpio. Cancer and Pisces. Scor Scorpio, Cancer, and Pisces. Nagagago ako. Alright. Ano ang sabi ng ating angel? Scorpio, Cancer, and Pisces. Alright. So, balik natin. Ano ang sabi pa ng ating oracle sa ating mga water sign? Scorpio, Cancer, and Pisces. For the month of October, love reading ano ang sabi ng ating oracle ano ang ating makikita kuha tayo sa gitna alright expect na guys okay cancer and Pisces alright So, ano ang masasabi ng ating oracle card at angel sa ating mga love reading for the water sign? Scorpio, Cancer, and Pisces. Kung ang inyong relasyon ay stable at okay, hindi nyo kailangan ng tarot. Okay? Alora. <laughs> Water sign, Scorpio, Cancer, and Pisces. For the month of October. Alright. Scorpio. Scorpio. Cancer and Pisces for the month of October for the month of October for the month of October. All right. Ano ang ating October love message for the water signs? Scorpio, Cancer and Pisces. Oh. Ano ba? Ang gulo. <laughs> Scorpio, Cancer and Pisces. All right, Scorpio, Cancer and Pisces. Okay. Simulan natin ang ating tarot card for the Scorpio. Ito ay for the month of October, very soon. All right. Remember who you are. You are a powerful loving and creative child of God. You are a very love. Okay? And healing creep, healing creep, okay? And I know I said it was over, but I've changed my mind. I want to come back, okay? And ang sabi si Scorpio ay within the next few weeks, okay? Within the next few weeks. So guys, may nakikita ako dito na hiwalayan o cool off, okay? At merong nagsisisi dito na tao o babae o lalaki na nagsasabi na tapos na tayo, o call off na tayo, ayaw ko makita. Yung mga pinagsisisihan niya sa bandang huli ng mga sinabi niya, okay? Dahil meron dito, I've changed my mind, I want to come back. Okay? Gusto niyang magbalik doon sa sinabihan niya ng masakit. Either na pamilya, kapatid, o kaibigan, o the lovers ito, okay? Ito yung general reading ng ating love, love message for the Scorpio. Hindi lahat makaka-resonate, okay guys? <coughs> Excuse me, sa miss akin boses na naiiga ang akin lalamunan sa inyo. <laughs> ang full ng energy ko sa inyo ay talagang impact, no? So, ayun ang nakikita ko dito. Hindi lahat unit sa mga Scorpio. Meron kayong napagsabihan pagsabihan ng hindi maganda sa kapwa nyo, either pamilya nyo, kaibigan nyo, o sa inyong lovers, na I know I said it was over, na halimbawa tapos na tayo magkaibigan, ayoko na kitang makita, hindi ako magtitiwala. So yung mga ganyan bagay, okay, depende sa mga sitwasyon nyo, o kaya sa kakarelasyon nyo, sinabihan nyo na break na tayo, ayoko na sa'yo, mga ganyan. O kaya sa magulang mo, nakasakit ka, pero it was change your mind, na nagbago ang isip mo pagkatapos ng iyong mga naramdamang healing, okay? Kasi tayong mga Pilipino, o kahit sinong tao sa atin dito sa mundo, huwag kayong magsasalita ng tapos kapag galit kayo. Dahil pag yun ay nakaraos at nakatapos ang ating galit, marirealize nyo na mali kayo. O kaya, marirealize nyo na may pagsisisi din kayo sa mga nagawa nyo. At, yung mga salita nating masakit, hindi na natin maibabalik yun. Nakatanim yun sa mga taong pinagsabihan natin. <coughs> okay, they, forgive they forget. They forgive, but never forget. No? Yun ang sanasabi sa atin ng ating mga... At within few weeks daw, okay? Maybe within few weeks, ah... Uh, magkikita uli kayo o mag, uh, yung mid, within few weeks maybe uh, kakausapin ka na niya o maghihiling uh, siya no dahil meron ditong healing grief you know kung sino yung nasaktan mo o nakapagsalita ang ka ng hindi maganda o nakatalo mo within few weeks maybe maghihilom na yung yung galit niya o yung tampo niya no and remember who you are okay ang sabi remember who you are kung ikaw man ay nakasakit at alam mo at mataas ang pride mo o ego mo o siya ang gumagawa noon sa iyo uh, who you are kung kaya mong magpatawad magpatawad ka o kung kaya mong humingi ng sorry magsorry ka okay so depende ito sa energy ito ay energy ng iyong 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 taong iniisip o ikaw ang gumagawa nun sa kanya okay and sabi ay very soon okay, very soon, clearly decide what you want, so what it comes to you now, okay, so kung ang pwede mo, ay mag-offer ng love again, o humingi ng tawad, humingi ng pasensya, o maglambing para magkabalikan kayo, very soon, very soon, magkakaayos kayo nito, syempre ang isang tao, kapag nagagalit, o nagkakasamaan ng loob, wag mong i-insist agad yun, wag mong pipilitin, okay, kasi meron ditong iba na ginagawa nilang magalit yung karelasyon nila para bigyan sila ng atensyon may ganun, no? yung na napipil ko dito so, wag ganon kung nakasamaan tayo ng loob o may mga nangyaring hindi maganda na kaalitan ay kung kinakailang humingi ng tawad at humingi ng pasensya gawin natin sa kapwa natin, okay? hindi naman kawalan yung sa atin Makaka, makakadagdag yun eskusa. hindi ko alam siguro sa inyo may mga hindi magkaat-at-at-at ang salita nung nagagalit <laughs> Sunod-sunod siguro yung mga songs. Kaya siguro ganito yung boses ko. Diyos ko, my God. Lord, help me. Napipil ko kayo, okay? For hindi lahat nakaka-resonate, alright? So, very soon magkakaayos ka nito. Magkakaayos kayo nito kung kinakailangan. At siya ang humingi ng pasensya sa iyo. Tanggapin mo. Forgive the people who hurt. No? Kung sino ang nakasakit sa iyo. Okay? At mga katagdag sa iyong peace of mind. Alright? So, ito ang sa ating Scorpio for the month of October. Ano sabi ng tarot sa atin ng Scorpio? Alright? Okay. So, standing on the grounds ka, alam mo sa sarili mo kung ano ang iyong ikinakatwira ng ipaglaban mo, sabi nga. Pero, ito ay burden sa iyo kung patuloy kang magiging mataas ang ego o mataas ang pride. Be confident sa iyong sarili. Okay? Be confident sa iyong sarili na may mga taong hindi perpekto. Kaya mong magpatawad, kaya mong magpakumbaba kung kinakailangan na ito ang resulta sa magandang kinabukasan o resulta sa magandang relasyon. Okay? Don't be eh, like a uh, ano sabi doon sa ano sa English na wag mataas ang ego mo. English ba 'yon Tagalog? <laughs> okay, Scorpio, ito ang para sa inyo, okay? So, magpatawad kayo at uh, kung ikaw ang mm, posibleng humingi ng sorry sa ka-relasyon uh, ka pamilya ka ibigan gawin mo o kung ang kaibigan, ka pamilya ka uh, lovers ay humihingi ng tawad patawarin okay so ito ang sa ating monthly love reading for the scorpio okay moving on tayo sa cancer hello cancer don't forget to subscribe like and comment sa akin channel okay ang sabi sa cancer i trust all right playfulness recapture romance allow your inner youthful spirit of fun to shine okay may play sa cancer outdoor go outside get some fresh air and connect with nature to relieve stress and gain new creative ideas okay and divine love okay and i want to see you happy i love you for who you are everything i do i do it for you okay all right So, ito ang sa cancer. May nakikita ako dito na unconditional love. Okay? Hindi lahat makaka resonate At meron ditong trust. Meron ditong nagda-doubt at hindi, ah, uh, hindi niya sure kung totoo ba itong taong ito o siya ang totoo sa tao na yon Depende sa, sa energy ng baraha. Okay? Kung ito ay sa partner nyo o sa iyo. Okay? At ah, uh, meron ditong divine love na ito ay soulmate connection, divine love, okay? Or unconditional love ang nararamdaman mo sa taong ito. Dahil I want to see you happy, I love you for who you are. Everything I do, I do it for you, okay? At meron ditong playfulness, okay? So meron isang tao dito na binuhos niya ang pagmamahal niya sa sa kanyang love, okay? At uh, meron naman ditong playfulness lang. Okay? Playfulness. Kumbaga meron siyang Paano ko ba papaliwanag ng maayos to na playfulness ibig sabihin ay nagpe-flirting siya, okay? May taong nagpe-flirting, may taong unconditional love dito, at meron ditong trust, okay? Trust. At ang sabi, kung ikaw ay uh, stress, okay? Kung ikaw ay stress, masyado kang uh, hindi mapagkatulog, o masyado kang maraming iniisip sa mga problema mo sa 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 karelasyon mo, sa pamilya mo, sa mga kaibigan mo. Mag uh, mag go outside daw, kumbaga mag-aliw ka sa mga bagay na lilipas ang oras mo na hindi mag-iisip. Okay? Dahil meron divine divine uh, angel na gustong sabihin sa iyo na huwag kang masyadong magpa-stress sa sarili mo, mag-trust lang, okay? At ito ay merong divine love. Kung ikaw ang nagpe-flirting o siya ang nagpe-flirting sa iyo, divine love ito. Magiging um step for the uh, relations strong, no? Ang sitwasyon na ito, sana nakikita ko. At I want to see you happy. I love you for who you are. Everything I do, I do it for you. So, kung itong taong ito ay mayroong maraming karanasan sa babae o lalaki na nakikipaglaro siya sa iba, noong fast life niya kasi may, nakara may meron ditong playfulness, okay? Ito ay magigiging divine love, right? Kung ikaw ang nakakaranas nito noon na sa iyo man ay hindi ka pa seryoso sa mga uh, karelasyon mo ngayon, seryoso ka, gusto mong makamit, gusto mong makasama siya, gusto mong magkita kayo, gusto mong magplano na kasama siya, no, in the future. At trust, magtiwala ka lang, okay? Magtiwala ka dahil ito divine timing, okay? At meron ditong ang conditional love. Ikaw ba ang ang nagsasabi nito sa kanya o siya natanggap kanya kahit sino ka pa? May anak ka man, single ka man, single mother ka man o o nag masyadong maraming nagdaang babae o lalaki sa iyo pero tanggap kanya niya. Okay? So ito ang sa Cancer at ano alamin natin kung ano ang sabi ng tarot sa ating mga Cancer ngayong October. Cancer Don't forget to uh, to subscribes, okay? Oh, the sun, happiness. All right, It's all right, guys, all right, guys. Ayun, nakikita ko na. Inside ti, kasi may takot dito, may trust doon sa aking oracle at meron dito ng bumagsak o nagbago at meron dito hindi makita ng katotohanan. Walang kang kasiguraduhan sa taong ito at walang kang stable sa taong ito at sobra ang pag-aalangan mo sa sarili mo. Ano ba totoo ba siya? Makikita ba kami? Ano ba ang magiging uh, resulta ng relasyon namin ito? Okay? Pero meron ditong clarity, okay? Ang sabi ko sa inyo divine love ito, clarity. So, magtrust lang kayo sa inyong sarili at sa inyong relasyon. I want to see you happy, I love you for who you are, everything I do, I do it for you. Kung ano man ang nakalipas sa kanya, kung siya maraming naging lalaki, maraming naging babae, tatanggapin niya yun. Isa man sa inyo, okay? Depende sa energy niyo, dahil meron ditong sun, ang gusto ay love at gusto ay clarity sa kanilang relasyon dahil ito ay divine love, okay? So, ito ang sa uh, cancer, alright? So, trust daw, sabi ng cancer, okay? So ano naman ang sabi sa atin ng Pisces? Okay, hi Pisces. Ito ay para sa inyo mga Pisces. So October monthly love reading. Hindi lahat makaka-resonate. Helpful people, okay? Chemistry, there are strong magnetic attraction here. Angel therapy, give your cares and worries to us angels and allow us to kill, to take your burden, okay? At meron ditong divine light. Alright? At no one else has ever made me how to feel way you to do. Okay? So, meron akong na dito sa Pisces na walang nakakaalam ng totoong damdamin niya. Okay? Sa social media, sa kahit saan, hindi siya makapag-post. Dahil gusto niya covered o hide ito sa lahat ng tao. Lahat ng pain, lahat ng problema na nangyayari sa kanya, gusto niyang walang makaalam. No one else has ever made me, how to feel that way to do, okay, na ang sabi dito, walang nakakaalam, ng nararamdaman ko, kung gaano mo, halimbawa ako pinasaya, sa taong ito, ito ay uh, divine light, no, magbibigay ito sa iyo, ng kaliwanagan, okay, o walang sino bang, kahit sinong taong, nakakaalam, ng ginawa mo sa akin, bad or good, ang ginawa nito, dahil ito, ito ay, ito ay depende sa mga sitwasyon nyo, ito ay energy, okay, okay, Pisces, at ang sabi dito ay divine light. You see my light doon. Nakikita mo ang sarili mo at ang katotohanan sa sitwasyon. Kung ano man yung ginawa sa'yo, na nagpa-stress sa'yo kasi kailangan mo ng therapy. Okay? Kailangan mo ng therapy. Kailangan mo ng angel na mag- uh, mag-guide sa iyo. Humingi ka na ng tawad o humingi ka ng, ga, ng sign para sa iyong angel. Kung ano man ang sitwasyon mo ngayon dahil ito ay nakikita ko ay may taong gumawa sa iyo ng hindi maganda. Example sa mga kaibigan, uh, may nagkatriduran o merong nagkasalisihan o merong nanira. Okay? Sa pamilya, nagkagarit galit at sa love ay nagkamero ng hindi magandang unawaan o may nakikita ko ditong chemistry okay hindi naman lahat makaka-resonate meron sa mag-asawang uh, o mag-boyfriend o long distance relationship na gusto ng nang nagnanasa sa isa't isa pero ayaw nung isa, okay? Ayaw kong magsambit dito dahil ito ay YouTube baka tayo ay <laughs> ma madali, okay? So, yun yun chemistry kasi, okay? Ang problema dito. So, meron dito yung helpful people. So, kailangan mong kumausap ng tao na magbibigay ng relief sa iyo. At meron din akong nakikita dito, okay? Na no one else walang sino man taong nakakaalam ng ginawa mo sa akin, meron din taong ditong minulestya, okay? Pero hindi lahat makaka-resonate, okay? At yun ang nagpa-stress sa kanya na sobra ang ang hindi niya masabi sa kahit sino wala siyang makapag uh, lihim, hindi niya divine, uh, divine light, you know? Ma, meron ka rin, magkakalakas ka rin ng loob na masabi ito sa tao o sa mga kaibigan mo o sa isa sa sa tao, help ah, uh, helpful people, kailangan mo ng tao na tutulong sa iyo. Huwag mong sarilinin ang problema mo kung ano man yan crisis, okay? At depende sa lahat ng sitwasyon. Hindi lang tungkol doon sa, sa meron dito minulistya o merong hinipuan ng kapamilya. Ano? May nakikita ako dito o meron din ditong uh, karelasyon na hindi mo alam kung ano, hindi alam ng sino man ang kung anong ginawa mo sa akin. O meron din ditong magkaibigan na nagkasalisihan po, basta depende sa inyong sitwasyon, bahala na kayo. Ito ang nakikita ko dito, na walang sino mang nakakaalam, bad o good news, bad o good, na ikaw lang ang nakakaalam ng ginawa niya. At ito ay nagka, especially ito ay bad talaga na ginawa sa'yo ng tao o ikaw ang gumawa noon sa tao dahil meron ditong stressful, okay? Stressful. So, ibig sabihin, talagang bad yung ginawa niya sa'yo o ikaw ang gumawa noon o chemistry, dahil meron ditong pagnanasa, especially uh, sa social media, gustong maghubad, gustong magpadala ng mga hubad na picture, no? At sa mga magkarelasyon naman, gustong one night stand, pero ayaw mo, o nagawa mo, hindi mo masabi kahit kanino, sa pamilya mo, may gumawa noon, hindi nila masabi ang totoo, kailangan mo ng taong tutulong sa'yo, helpful people, kailangan mo ng tao. Kailangan mong sabihin ito sa mga tao. Okay? Sa, eh, hindi sa mga tao, sa tao mapapagkatiwalaan mo. Okay, Pisces, ito ang nakikita ko sa Pisces. Tingnan nga natin anong sabi ng tarot. Hindi lahat makaka resonate okay guys? So, wag nung kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel, okay? Para dire-diretso ang aking uh, pagbasa at sipagin ako sa inyo ito ay libre, okay guys? Pisces. alright. right. Pisces, anong sabi? Okay. Okay. So, meron gustong humingi ng sorry sa inyo. Okay? O may nag-offer ng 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 cup sa inyo o sorry talaga. Gusto niyang mag-rush in. Gusto niya, ito ay isang emperor o isang amo o isang controller, kumbaga ama, ina, Uh, sa pamilya, okay? May mataas siyang posisyon at ito'y tungkol sa kasal. Okay? Stable relationship ito. Okay? So, hindi lahat makaka-resonate. Meron akong nakikita dito na sa amo nangyari, sa trabaho nangyari kasi may working out dito, oh. May working working ito o oh. kaya ito ay simbolo ng third party. May asawa yung gumawa sa at ikaw ang biktima noon. Hindi lahat ha, hindi lahat makaka-resonate kasi marami kayong subscriber ko. So, pero gusto niyang mag-offer ng love sa iyo, gusto niyang uh, panagutan yung ginawa sa iyo, stable relation at ito ay isang uh, determinadong tao, magra-rush in siya sa iyo, okay? So kailangan mong humingi ng tulong sa mga tao. Halimbawa, halimbawa lang ha, mag-boyfriend kayo, may nangyari sa inyo, hindi mo masabi kahit kanino o ikaw ay nabuntis kailangan mong ilihim, pero hindi lahat mong ililihim. Okay? Yun ang masasabi ko sa inyo. Kailangan nyo ng taong kakausap sa inyo. Okay, Pisces? Alright? So, ito ang sa ating monthly October Love Reading. Okay? Ciao! Hanggang sa muli. Thumb up and subscribe. Ciao!